Big love shout out, Ate Duna. Salamat. Good morning po. Ito ano, maulan po Ate Duna, maulan. Kaya ito umaalis yung ating bagyo. Tignan po, may echo, may echo. Ayusin ko lang. Check ko. Headset. Wala yung headset ko ah.
headset ko. Headset. Kita ko din. Sorry kung nalate. Tinirapan ako ng headset ko ah. Yun, good morning po, good morning. Miss Lynn, okay, saan po? Malakas ulan, diyan po malakas ulan. Ayun. Kumusta idol from Ate Duna Vlogs? Good morning host from Katamisan. Hindi nakapag-live kahapon, maghapon na blackout dito sa amin. Malakas kasi yung ulan. Mega love shoutout Ate Duna Vlogs. Salamat. Like host from Katamisan, Duna Vlog, bigi. Please support my new upload from Ate Duna Vlogs. Salamat. Number 1 like host, happy Sunday from Katamisan. Padikit everyone from Ate Duna Vlogs. Mahina yung aking audio na mahina. Please visit my new upload friend from Ate Duna Vlogs. Nakapin ka po Ate Duna, nakapin. I will support you too 100% from Ate Duna Vlogs. Pabakas Kalimbang friend from Duna Vlogs. Katamisan nag-drop ng bahay. Pa-shoutout rin everyone from Ate Duna Vlogs. Thumbs up number 7 from Ate Grace Lorente. Mega love shoutout. Pa-support everybody from Ate Duna Vlog. Yun, thank you Ronald Relox. Salamat kaibigan Ronald Relox. Maganda tong dumikit si Ronald Relox. Baba ka ng bahay mo Ronald Relox. Nakadikit lang po nito sa akin kanina kay Manny Florencio Mongkawe. Pero tinamot na andito agad siya sa akin, si kaibigan Ronald Relox. Baba ng bahay kaibigan Ronald Relox at mabigyan kita ng banana. Harang muna sir from Miss Lynn Espanyola. Thank you sa thumbs up number 7 from Ate Duna Vlogs. Ganda po ng harang para MTV from Miss Lynn Espanyola. Hala, ulan pa rin dyan. Patatlong ulan ang umulan dito Ate Grace. Patatlong araw na. Like 7 idol, nasa harang pa ako from Nangangarap TV. Thank you sa pag-visit. New love everyone from Ate Duna Vlogs. Lakas ng ulan idol from Nugi Hunter TV. O nga eh, ganda ng harang ni Maxam from Miss Lynn Espanyola. Dalawa harang ha from Nugi Hunter TV. Yung tapos na harang idol from kaibigan Nugi Hunter. Nugi Hunter, saan po ba lakas ang ulan? Korean pala ang harang sir from Miss Lynn Espanyola. Aba, may Korean na tayong harang ha. Muna dito naman sa aking tabi si Doggy. Si Doggy. Dito na ako pagkatapos ng harang may gwardiya ko pa rin sira. From Miss Lynn Espanyola, oo nga eh. Spanty ko, meron na, nahuli lang.
Makikibigil lang ako. Makikibigil lang po ako ha, from Kulits Channel. Support na lang from Kulits. Salamat kaibigan Kulits. Salamat. Sa Sindalan po, from Nugi Hunter TV, Pindan. Yun, tapos na sa nakapin. Magaling tong pakibalikan naman si kaibigan Ronald Relox. Kanina ko lang ito nadikitan pero maganda siyang dumikit kasi nandito agad. Talagang kalimbang all siya mga kaibigan kay Ronald Relox. Thank you Idol sa support from Antigona Vlogs. Wala jacket house, nahuli lang kaibigan Ronald. Pasensya, natambunan lang kasi ako. Ronald Relox, yun. Bigyan lang kita kaibigan Ronald Relox ha. Oh, isa kaibigan Ronald Relox. Panuurin ko lang tong prayer mo ha kaibigan. Like number 4. Like number 4 kalimbang all. Panuurin ko yung prayer mo ha kaibigan, tapos hindi na ako magbabakas dahil nasa main naman kita, hindi na ako magbabakas. Pero bukas pa rin ako para mas maganda. Tapusin ko lang yan kaibigan, tapusin ko lang isa. Pangalawa kaibigan, pangalawa. Like number 5 na, like number 5. Yan, patapos na kaibigan, patapos na. Malayo ako sa camera. Pangatlo kaibigan, Ronald Relox. Pangatlo ha, pangatlo. Teka lang po ha, nag-ayuda lang po ako, nag-ayuda lang. Like number 6 na kaibigan. Yan, tatlong binigay ko sa'yo, tatlo. Pang-apat, kanina, didikit ko sa'yo kanina, Ito yung inuna ko sa'yo, kaibigan Ronald. Ayan o, nakadikit na yan o. Ito kasi yung gamit ko kanina kay Manny Florencio Bungkawe. Pero panoorin ko pa rin yung video mo ha, panoorin ko pa rin yung prayer mo kasi maganda yung prayer mo kaibigan. Isa-isa lang po, isa-isa lang. Matapos din tayo dyan. Ipin natin itong bago, si Ronald. Magaling siya dumikit kaibigan, mga kaibigan ko magaling siya dumikit, kaya sinisigurado ko sa inyo na babalik siya. At kalimbang all siya kasi kanina ko lang siya dinikitan na wala pang 2 oras. Baka 1 oras pa lang nakakalipas. Nice na miss ko yan, kubo mo idol ha, pati ang mga bantay mo. Oo nga nandito na naman sila, 1, 2, 3, 4. Mabait sa atin yung ating mga alaga eh. Ang laki na pala bahay ni Ma'am Donna from Michelin Española. Oo nga mabait naman yan si Ma'am Donna kasi kaya ano, lumalaki yung bahay niya. Supportive talaga yan. Pa-shoutout everyone dyan, love you from Ate Donna Vlogs. May galing love shoutout. Delay ka host from Ronald. Oo nga, delay nga eh. Kaya pasensya kung nahuli yung jacket mo kaibigan ha.
Mahaba na yung babasahin ko kasi. Binabasa ko kasi lahat. Ayaw ko nang may nakakaligtaan para lahat ng mention nyo nababasa ko. Hello my friend, bisan dyan sa inyo at sa lahat ng mga nandito. God bless all from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Thank you for coming ulit at Daily Spiritual Inspiration Vlog. Thank you very much ulit. Ate, salamat sa pagpasyal ulit kay Tunying. Di pa ako napag-ilis kahapon dahil blackout sa amin, maghapon blackout. Hay! Doon na vlog sa grab ng bahay. Daily Babaka po House Inspiration Vlog. Gusto ko ma-inspire. Yun, di kita mo yan, Ate Miss Lynn, si ano, mabait yan, si Daily Spiritual Inspiration. Spiritual Inspiration. One Love Heart Forever. Thank you from Ate Donna Vlogs pala yun. Yan, Ronald Relax, nag-drop ng bahay. Nakapin ka na kaibigan Ronald para sa araw ng Sunday from Ronald Relax. Thank you kaibigan Ronald Relax sa iyong prayer Salamat at napakinggan ko kanina. Yun, na-inspire ako dahil yung prayer mo is para sa ating lahat. Kaya dalawang beses ko pinanood yung kaibigan Ronald Relax. Dalawang beses kong pinanood at pinakinggan. Daily Spiritual Inspiration Vlog. Nag-drop ng bahay. Video link. Yan, pin ko lang muna si Daily Spiritual Inspiration Vlog. Sa didikit din po kay Ate, kay Ate Wills. Wills nga ba yung sabi niyo sa akin? Yan, pakidikit naman. Good morning from Kuripot TV, Donna Vlogs, Biggie Ronald. Salamat host from Ronald Relox. Bali, 6 yung dinikit sa'yo, kaibigan Ronald. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mamaya yung iba mamaya yung iba. Marami pa tayo dito, marami pa tayong pandikit dito, pang ayuda. Pero marami kasi kung binabasa, mamaya uli yung iba, kaibigan Ronald. Basta dyan ka lang. Ang nakalagay dito is 8, dito 6. Na banana na sulit na banana dumidikit sa lahat. Doon na vlog, Dan, +1 po, host. Louie Ligad vlog, baka dikit. Kakadikit ko lang po sa inyo host from Our Love One Heart Forever. Saan mo nadikit ang kaibigan One Love? Ay, kay Kuya Florencio Bangkawe. O sige, salamat kaibigan. Katisoy, mega love shoutout from Kulits Channel. Salamat Kulits, salamat. Napanood ko kagabi yung paglalaro mo dun sa sa fish pond ba yun? Yung nagbabato ka ng diba kung anong binabato mo? Ang galing naman ni Sir Ronald. Sana all magaling mag-gitara. From Miss Lynn Espanyola. Duna Vlogs, Biggie, nag-drop ng bahay si Duna Vlog. Lasada ang harang from Nugenter TV. Thank you host, full support to you from Ate Duna Vlogs. Ronald Relox, Daily Spiritual, dandikit na po sa'yo from Ronald Relox. Nugi Enter TV, Biggie, si kaibigan Nugi, si Manay Nugi. Salamat host from Ronald Relox. Dito lang ako, Biggie, kasi nanonood kami movie from Kulit Channel. Thank you kaibigan Kulit. Shoutout idol from Joel Haganas. Mega love shoutout sa aking kaibigan na si Joel Haganas. Katamisan, Dan +1 po. Host Louie Ligad Vlog from One Love, One Heart Forever. Dele and Ronald, tuloy-tuloy lang po ang mga pag-upload from Ate Miss Lynn Espanyola. Yes sir kapatid, salamat sa live stream. Wala pa yung ating mga kaibigan basta makipagdikitan ka lang po muna Ate Wills. Nandiyan lang po yung mga yan, magbabalik po yung mga yan. Pinay Fusion US ito, thank you very much for coming sa aking live stream. Nagbakas po ako and permanent friend nyo natin po. Permanent friend nyo na rin po from Miss Lynn Espanyola. Mabait din po yan si Ma'am Miss Lynn Espanyola. Meron din po siyang live stream, MWF, 8 PM, Pinas time. Pakisilip naman po kung hindi kayo busy, mga kaibigan.
Teka lang po, mamaya pa ako mag-aayuda. Kasi tatambakan na naman ako. Thumbs across from Pinay Fusion US ito. Salamat. Ronald Relox. More upload pa po from Ronald Relox. Salamat host from Ronald Relox. Ronald Relox, dana po. Nakabakas ako from Katamisan Vlog. Hina ng signal ko, naiiwan ako haha from Nugi Hunter TV. Sige lang Manay Nugi, ayos lang. Basta pag may signal, pwede naman mag-skip. May bagong alaga pala oh, manok. Isa ring lagi nakasunod sa akin yung manok na yan. Katamisan Ronald Relox. Dan, sabi ni Ronald Relox. Bahay mo daw, sabi ni Ronald Relox, Katamisan. Dikitan nyo naman ang aking kaibigan na si Manay Nugi Hunter TV. Nalalapit na rin po ang kanyang pag-graduate. Thank you, host from Katamisan. One love, one heart forever. Daily spiritual inspiration. Dan plus one host. Louie Ligad Vlog. OTW sa Katamisan. Hashtag Duna Vlog. Watching full video. Comment thanks from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Duna Vlog. Bigi bigi with love. Idol, balikan kita. Ligo lang ako, idol, para sa duty ko. Sige, sige, Manay Nugi Hunter, kaibigan. Yun, natapos na rin. Umpisa ulit tayo, umpisa. Umpisa ulit tayo sa ayuda. Kaya one love muna ako, kaya one love ha. One love, one heart forever. One love, isa. Habang wala pa akong binabasa, right number 69. Kalimbang all, kaibigan. Ayan o, Kalimbang all. Malayo kasi ako sa camera eh. Dito naman ako mapagod nito. Isa, panuorin ko lang ha. Ano ka na rin pala, monetize ka na rin pala kaibigan Louie Ligad. Monetize ka na rin kaibigan Louie Ligad. O, pangalawa. Kalimbang all, 69 kanina, di ba? 70 na, 70. Lahat to may pang-ayuda, lahat ng cellphone ko may pang-ayuda, pero tig-isa-isa lang muna. Kaya Ate Duna Vlogs, may ididikit din ako kay Ate Duna Vlogs. Nahuli na naman itong isa, nahuli. Panoorin ko lang, mahaba naman yung ano niya eh. Padikit naman po ka na kay Daily Spiritual. Ayan ang pangatlo. Louie daw, may join button ka na pala. Oh, ano ka na pala? Monetize. Hindi ko i-skip yung ads sa kaibigan ha. Nasa ads pa ako ha. Oh. Ayan o, servisyon totoo kaibigan si Tunying. Walang skip sa akin. At sana pare-pares tayo, ganun ang ating hangarin mga kaibigan. Pag may ads, wag i-skip. Dahil yun na lang ang ayuda natin sa ating mga monetize na katulad ko. Kahit di na ako dikitan ng banana, basta yung skip lang, panuurin. Yan po ang hangarin ko sa sa mga vlogger. Tamang proseso po para sa atin po mga vlogger. Kasi yung iba po dyan nag-i-skip, pero ayos lang kung hindi natin mapagsasabihan yan. O, pang-apat kaibigan ha. Kahit maliit pa bahay ko, mag-aayuda ako para makatulong sa banana. Tsaka sa what's our kaibigan. Pang-apat kaibigan, pang-apat. Kalimbang ulat yan kaibigan. Like number 72 na oh. 69, 70, 71, 72, apat yung dinikti sa'yo kaibigan. Panuurin ko lahat, panuurin ko lahat. Busy pa ako idol from Ate Maganda Bag. Sige Ate Maganda Bag, no problem, no problem. OTW sa'yo katamisan from Ronald Relox.
Hashtag do na vlog, watching full video with comment, thanks. May bago ulit ah. Nugi Enter TV, Dan +1 po from One Love, One Heart Forever. Hashtag Luwiligad. Kaibigan Luwiligad, pakibalikan naman ang main natin ha, kung sakaling nadikitan kayo ng main ng mga supporters ko, pakibalikan nyo naman po ng main nyo para pare-paras tayo mag-pop up yung ating mga video. Kasi yung iba nating ano dyan, hindi ko po linalahat ha. Yung iba kasi pag dinikitan yung, pag ang gamit ay ninja, pag dumikit sa main, yung main nila hindi na binabalik dun sa main na dinikit. Gusto ko lang po pare-paras tayo dito mga kaibigan. Walang lamangan, ayaw ko po na may lamangan kasi hindi po natin ugali yun, mamang lamang sa tao. Kaya pag main po yung dinikit sa inyo, balikan nyo po ng main kung ninja po ang gamit nyo dito sa akin live stream. Ayaw ko po magsabi ng main to main kasi siyempre lahat po tayo may alagad, may ninja tayo. Kaya po kung dinikitan kayo ng main, ibalik niyo po yung main nyo dun sa main para pare-paras po ang ating serbisyo. Paliwanag ko lang po dahil lagi ko pinapaliwanag yan para wala po tayong lamangan mga kaibigan. Hello friend, good morning from Pax Disogling. Thank you my friend. Thank you for coming and good morning to you my friend Pax Disogling. Salamat. Good morning po host, pwede sumali, pwede. Altia Marie DL, bago nga pala to si Altia Marie. Baba ng bahay, Altia, baba. Nugi Hunter, kalimbang na sayo from Roland Rolex. Relox pala. Roland Relox nag-drop ng bahay. Waiting ko po host. Harang po, Luwiligad Vlog. Yun, thank you po. Thank you po, Ati One Love. Thank you po, kaibigan One Love, One Heart Forever. Hashtag Ronald Relax, Dan Full Pack Support, thank you sa friendship from Ate Wills. Walang forever, Tamsak host from Walang Forever. New Tamsak at may harang from Altina Marie. Salamat kaibigan, salamat sa parang. Thumbs up na host from Juicy Kaor. Walang Forever, mega love shoutout Idol Relax from Walang Forever. Ronald Relox, Biggie, Juicy Kaor, nag-drop ng bahay. One Love, One Heart Forever. Noted po from One Love, One Heart Forever. Thank you mga kaibigan. Salamat sa suportahan mga kaibigan kasi tayo lang maliliit na vlogger. Hindi tayo sikat kaya tayo lang ang magsuportahan. Hindi tayo susuportahan ng mga sikat na vlogger. Maniwala po kayo sa akin. Marami na akong sinubscribe na malalaking vlogger. Si Boy Tapang, sino pa nga ba to? Si Harabas, yung namibigay na lalaki na taga ibang bansa, Syrian vlogger, si Ivana Alawi, nakasubscribe ako din pero sa dami kong message, sa dami kong comment, ni isa walang reply. Kaya tayo maliliit na vlogger lang magsusuportahan mga kaibigan. Walang forever, Dan na daw, kaibigan. Ano ba yung pinapanood ko kanina? Yung pagluluto yun kaibigan. Kalating oras pala yun. Kaibigan Luwiligad Vlog. Pero okay lang, panunurin ko yan, oh. Panunurin ko yan. Kahit kalating oras yan. Yan, oh, nasa ano pa, oh. Nasa harang pa ako, oh. Ba't na wala? Ay, pangalawang video na yata to. Pangalawang video na to, no? Hindi ba itong binababong link, kaibigan Luwiligad? Walang forever from Demon 13. Walang forever, Demon 13. Ay, si Demon 13 pala yung walang forever. Ha ha ha.
Walang kikik. From Pax Disogling. Jessica ROTW sa'yo from Ronald Relox. Jamal E. Jr. Relo host from Jamal E. Jr. Let's connect. Gugmang Patay. Have a great day, idol, from Gugmang Patay. Jamal E. Jr. How's your day, host? No problem. I'm okay, my friends. My friends Jamal Jr. No problem. I'm okay. I'm very strong. Pax Disogling, Jamal. Jamal Jos from Pax Disogling. Waiting always from Atiduna Vlogs. Ronald Rolex, hashtag Sigaor. Done to you, my friend. From Ronald Relox. Manok Ayam from Pax Disogling. Yes. This is my new friend. Just the chicken of San Pedro. Manok ng San Pedro yan. Yung puti kasi puti. Kaya nakabantay lagi sa akin yan, no? Mabait yan, mabait. Background music. Tilaok na manok ni Tunying from Ronald Relax. Gin Official. Tusok from Gin Official. Ate Will sa Stag Luwiligad Vlog. Dan playing is beautiful. May harang. Thank you from Ate Will sa Stag Spiritual Inspiration. Pinaipisin nyo ito, bigi-bigi. Altina Marie, palista ako, host, at ayudahan mo. Thank you. Sige, baba ka ng bahay. Pag wala na akong ikaw ang susunod ko. I-remind mo lang ha, pa-mention lang uli na paayuda Tunying ha. Kasi mahina yung memory natin. 1 gig lang yung memory natin. Hindi pa ako nakakapag-upgrade ng SD ng isip ko, kaya nakakalimutan ko pag minsan. Pa-jacket, boss. Tunying lang. Meron na, may jacket na. Manok Kukuruyok from Pax Disogling. Premier pakitamsak. Salamat from Pinoy Lisin. Sige, no problem. Patamsak naman ang premier ni Pinoy Fusion USA. Type number 1 pagtapos na ha. Host, basta po sa akin premier. Yung kasunod ka, Miss Lynn Espanyola. Magsuklian na po muna yung mga premier. Madali lang. Gin Official, Bigi, Daily Spiritual, Dan Pulpak. Sorry ha, Gin Official ha. Na-late yung aking jacket. Gin Minta Kutang, Berok Host from Pax Disogling. Ronald Relox, grab ng bahay. Miss Lynn, Relox host, yan Rolex. Relo po yan ni ako din host, nalilito. Kaya nga Relox, nalilito ako Relox o Rolex. Miss Lynn, mega love shoutout sa'yo from Ronald Relox. Espanyola, mega love shoutout sa'yo from Ronald Relox. Hello Sir Ronald, pangalawang ayuda ko po sa iyo ito from Miss Lynn Espanyola. Live stream MWF, 8 PM Pinay time. OTW sa Espanyola from Ronald Relox. Tapusin ko lang to ha. Yung ayuda kay yung pinapanood ko kay kaibigan Luwiligad. Kasi mahaba kalahating oras. Bababa ka lang ng bahay kaibigan Altia Maridila. Kaya tapos ko lang yung Sir Roland, pangalawang ayuda ko po. Salamat po from Gin Official. Yun, Jessica Or. Ronald Relox, Dan Pulpak. Katamisang vlog ng drop ng bahay. Ronald Relox, Espanyola, bawang dikit na ako sa iyo sa premiere mo from yun. Thank you. Sa nakapina, premiere din nakapina. Sir Ronald, nakita ko na po. Kita sa bahay kubo ko. Salamat from Miss Lynn Espanyola. Gin Special, nag-drop ng bahay. Ronald Relox, Espanyola, salamat. Sir Maxam, naharangan na naman ako ng Mobile Legend Bang Bang from Miss Lynn Espanyola. Salamat Miss Lynn sa paharang ha. Salamat. Ganun din ako pag nanonood ng mga video, lalo na pag mga monetize. Pinapanood ko rin yan kasi sayang din yan kahit pa piso-piso yan. Yung mga harang na yan kahit pa piso-piso.
may ipon din yan. Kaya sa mga ano dyan, sa mga hindi pa monetize dyan, pag may harang po, panoorin nyo po, huwag nyo pong i-skip. Kasi pag naging monetize po kayo, yan din po ang masasabi nyo pag nag-live stream kayo. Yung sinasabi ko po, sasabihin nyo rin pag naging monetize na kayo. Kaya kayo pong mga hindi pa monetize channel, pakiusap po namin mga monetize, lahat po ng ads, pakipanood po. Dahil pag kayo po ang naging monetize, yan din po ang ipapakiusap nyo sa mga hindi pa monetize pag kayo nag-live stream. Katamisan, baba daw bahay, dana po Ronald from Ronald Relax. OTW sa'yo, Ma'am Katamisan from Ronald Relax. Gin Official, dami CP gamit. Ginawa ko talaga yan, pang-ayuda ko talaga lahat yan. Ayan, natin iisa yan. Oh. May isa pa nga dito. May isa pang pinapanood ko lang sa sarili kong video. Naka-focus lang. Kasi matagal mag-back down sa iPhone na yun. Kasi sinuunang iPhone. Support po natin mga bahay po na baby. Yun, tama yan. From Mislin Espanyola. Kasi dyan po kami nanggaling, kaya support po namin yung lahat. Hindi po kami nalaki kung hindi po kami galing sa maliit. Galing po kami sa maliit, kaya kami lumaki dahil sinusuporta namin na andyan lang lagi. Sana on na lang from Gen Official. Gen Official, bigyan mo maya, baba ka ng bahay Gen Official ha. Pag na kaunti na yung babasahin ko yun, kaunti. Dahil mo kasi magbigi-bigi kaibigan Gen Official. Isa-isang bigi-bigi lang. Parang hindi ako mahirapan para makapag-ayuda si Tunying. Hindi kayo maayudahan pag ang dami babasahin. Pinapanood ko po yan kasi kailangan po from Mislin Espanyola. Ayun, thank you Mislin. One love, one heart forever. Gen Official, Dan +1. Guys, love. +1 po guys. From Louie Ligad Vlog. Para sa Dersol po natin, from Mislin Espanyola. True po Sir Maxam, from Mislin Espanyola. Opo, hindi po ako hindi po ako nag-iimbento ng sinasabi. Totoo po yan. Pag na-monetize sila, yan din po ang ipapakausap nila sa mga hindi pa monetize na channel. Kaya sa mga hindi pa monetize, pag-support naman po. Pag alam niyo pong hindi pa 1K subscriber, kasi lahat na po may ads ngayon eh. Pag alam niyo pong hindi pa 1,000 subscriber, skip niyo na po yung ads. Pero pag nag 1,000 subscriber na po siya, huwag niyo naman pong skip yung ads. Kasi monetize na po yan. Kasi yung iba naman hindi pa monetize, pero hindi natin malalaman kung manonood pa lang tayo ng video. Hindi katulad dito sa live stream. Basta pag hindi pa po 1,000, skip niyo na po yung ads. Kasi wala pa naman bayad yan. Pa-support naman po mga idol from Gen Official, yun. Yun, thank you Gen Official ha. Para makapag-ayuda ako. Pa-support naman po mga idol. Gen Official na naawa talaga beautiful from Pax Disobli. Balikan ko po kayo from Gen Official. Okay na idol, hihi. Nasa harang ba ako idol from kaibigan Nugi Hunter? Salamat po from Gen Official. May manok pang kasama idol, hihi. Kaibigan, ano to? Yung manok ng San Pedro, lagi nakabantay sa akin. Kung saan ako pumunta, doon din napupuntahan yung manok na yan. Marami akong manok dati, kaibigan, Texas. Tapos doon sa farm natin is native. Pero sa kasamaang palad, nagpesto yung manok sa amin, lahat ng Texas ko namatay. Kaya tinamad na ako mag-alaga ng Texas. Ito lang natira, isa. Gen Official, dana po, may harang host, Alfonso, from Katamisan. Pax Disoglay, nag-drop ng bahay. One love, one heart forever. Jessica Dan +1 po host. Louie Ligad Vlog. Tama ang sinasabi ni Idol Tunyeng from Nugi Hunter TV. Salamat po, Pax Disoglay from Gen Official.
Ginopisyal, dana po. May harang, host Alfonso. Yun, may harang na naman. Ito ba yung binaba mong link, kaibigan, ano? Kaibigan, One Love, One Heart Forever? Tinan ko nga. Baka hindi ito eh. Kasi yung haba, hindi magbababa ng mahabang link ang ano eh. Food tasted. Pork and tofu original receipt. Oo nga, ito pala. Sige, hindi kayo escape, kaibigan Luwiligad. Sir, nagbaba na ako ng buhay from Baba ka uli, Altea Marie. Sana all may bantay, from Nuganter TV. Beneficient USA, Dan plus 1 po host, Luwiligad Vlog. Pati yung aking idol, namatay lahat sa peste. Oo, nagpeste nga lahat, kaibigan. Yung native kong manok, nasa ano yan, 80 piraso na native na manok. Sa isang linggo, gumagastos siguro ko ng 1 linggong patuka, 350. Yung sa aking farm, di ba sa aking palayan, yun ang pakain ko po doon. Kaso yun nga, nagpeste. Ang natira 3 lang. Ay na to. O sige, mamaya. Pati yung akin idol namatay lahat sa peste. Hashtag Luwiligad Vlog. Dan Full Pack from Jessica or Nogenter TV. Yun, with thumbs up emoticon. Hindi ka pa monetize, Altea? Ikaw ba ito nagtitiktok? TikTok Chat Remix 2021. Ay no, ikaw ba nagtitiktok? Yung bata? Like number 25, Altea, oh. Panoorin ko yung TikTok mo. Gaano kahaba to? 3 minutes lang, 3.39 seconds. $17 minutes na, oh, kaibigan Luwiligad. Skip ko na, pwede. Kasi kawawa naman yung iba, hindi ko maayudahan. Kaibigan Luwiligad, Kasi kawawa na yung iba, maliliit pa yung bahay ng iba, hindi ko maayudahan. Siguro makakatulong na tong 17 minutes. 4 na ads na yung aking napanood, 4 na ads. Ninja mo rin ba pala to, ano, Altea? Yan ang pangalawa. Pag dinikitan ka ng main, balikan mo ng main mo, kaibigan. Yan ang pakiusap po, mga Vitamin, kita, pang babae. No, ada yung prolaan. Pag ninja po gamit nyo, pag dinikitan kayo ng main, balikan nyo ng main nyo, mga kaibigan. Ganyan po kasi ako, pag main ang dinikit,
Tapos gamit ko ninja, binabalikan ko ng main. Yan, pangatlo. Like number 27 na, 27 oh. O, pang-apat. Like number 28 na oh. Bandang mo sandali yung bomba. Teka lang po, saglit lang po mga kaibigan, saglit lang. Yan ang pangkakali. Doon na nga mo bibig, doon na muna ka sa baba. Doon na sa baba, dali. Aso guk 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 from Pax di Sogling. May tao daw ho, saan sabi ni Doggy? Ginificial OTWCO from Ronald Relox. Altia Maridiel. Sige sir. Palit mo na ako ng main. Dikit ko sa'yo. Ay, nakadikit ka na yata sa main ko. Ay, hindi. Yung Altia Maridiel pa lang nakadikit sa'yo. Ang dinikit mo sa akin. Hindi, kaya ko lang pinapaliwanag mga kaibigan. Para wag kayo sana kayo magagalit kasi pinapaliwanag ko lang dahil para naman sa atin to eh. Kaya ko sinasabing pag ninja ang gamit nyo, ibalik nyo yung menu. Para naman pag nag-upload kaming mga main ang dinikit namin sa inyo, makita nyo naman kasi yung menu kasi magpapapap sa amin yung video nyo. Siyempre makapanood namin. Eh kami na main ang dinikit nyo sa amin is ninja. Pag nag-upload kami, pupunta lang sa ninja nyo. Hindi nyo mapapanood dun sa main nyo. Pinapaliwanag ko lang po mga kaibigan na para patas-patas tayo. Lahat po tayo naghahangad na maging success tayo, maging vlogger. Hindi po para sa akin lang. Para sa atin po. Kaya pinapaliwanag ko lang po. Hindi pa tapos, nagluluto si kapatid Louie, sarap naman. Share ko sa FB account ko para dami makapanood. God bless you from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Pax di Sogling from Indonesia. Sarap yung nasa likod mo host, hahaha from R&B. Ito. Daily Inspiration Vlog, Dan Pulpak. Ika-24 bro, may galab shoutout from CGTV. Ganda ng panabong mo bro, hehehe from CGTV. Tama. Nag-iisa na nga lang yan eh, manok ni San Pedro yung kulay puti. Kaya kung saan ako, naandun din yung manok na yan eh. Mabait siya, mabait. Galawang Dobi. Dancer plus 2 harang plus 2 harang from Galawang Dobi. Salamat. Yan na, tapos na isa oh. Ito, nasa ibang planeta na oh. Ito, nasa ibang planeta na rin oh. Sati manok, Pax di Sogling, pababangan ng bahay, press the drop link.
Yun, nasa taas pala. Sige, no, sige. Backread na lang ako, backread. Nakadikit na pala ito kay Pax Disogling. Yun, tapos na pala, Pax Disogling. Panoorin ko na lang yung ano mo, yung video mo. Nakadikit na pala. Yun, lahat na pala, Pax Disogling, oh, nakadikit na, oh. Ito na lang hindi, oh. Idikit ko siya itong isa. Panoorin ko na lang yung video mo para sa WH. Oh, apat yan, apat na cellphone nasa iyo, kaibigan Pax Disogling. Oh. Apat. Salamat po, Boss Ronald from Gin Official. Tamsa Kos from Neri Neri. Thank you, kaibigan Ricky Neri. Nag-love shoutout sa 9 million at salamat sa 27 thumbs up. May isang oras na rin tayong ano. Mag-iisang oras na 50 minutes. Padikit naman sa nakapin. Thank you, Ostag Jessica Or. Chick ko bahay mo. God bless you. Vigiling from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Neri Nari, say hello from Box Disogling. May naampik ng mic mo from Manay Siram, Kachukaran. Nalaglag kasi itong cellphone na to, nalaglag kaya ano. Bumangit na yung ano, bumangit na yung humina yung ano niya, yung audio. Salamat sa pagpin from Neri Neri. Papit po sir ha, para makaayuda din sila sa akin at ganun din ako from Galawang Dobi. O sige may pipin kita maya. Hello Pax D from Neri Neri. Ano rin tayo, kaibigang Neri Neri. Warapo din. Nag-love shoutout sa $10 million may house ni Tony Maxam. Harang pa kaibigan Pax Disogling. Ito nasa video ka, nasa video. Ito isa loading. Loading to isa loading. Sobrahan niya yata ng ano to. Sobrahan ng karga. Papansin yung aking manok, papansin. Palit na ako ng ninja. Sige kaibigan Galawang ano, DB. Walang problema yan. Pinaliwanag lang nito Nying para sa atin lahat. No problem. Pwede nga alagad mo lang ipunta sa ano, ipunta sa LS katulad namin. Alagad din ginagamit namin, pero ang ginagawa namin ng mga kaibigan ko lahat dito yan si Neri Neri, wala pa yung mga kaibigan ko si Manny Siram.
Pag dinikitan kami ng ninja, ididikit namin yung main. Pero binabalik din namin yung main dun sa main. Bali dalawang dinidikit namin, yung ninja namin, tapos yung main namin. Hindi lang dalawa lahat, 10 pa. Dahil mag-aayuda kami. Ako pang ayuda ko, ano? Ilang cellphone to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siyam lahat ang gadget ko, siyam. Dito nakalagay 8. Dito nakalagay 6, 14 na yan. 14 plus siyam. Siyam na cellphone. 23 lahat ang pangayuda ko. Kaya hindi lang dalawa, hindi lang isa ang binabalik ko. Lahat yan binabalik ko. Hindi ko naman gagamitin yan. Nagpapagraduate din kami pag road to 1K. Kahit saan kayo mapunta. Pwede kayo sa sa LS si Manny Siram Kachukaran. Si Manny Siram Kachukaran, nag-LS din po siya 9 PM. Neri nag-LS po siya every night. Walang oras kasi naghahabol siya ng kanyang WhatsApp. Si Manny Dong, pwede rin namin kayong pag-graduatein. Lahat kami dito pwedeng pag-graduatein, lahat ng kaibigan ko. Kay Gagamrak, pwede ka namin pag-graduatein. Kay Edners Vlog, pwede. Kay Ate Grace Laurente. Kay Ate Mirel si Channel. Kay Juni TV Official. Kay Wilson Turlaw. Lahat po ng kaibigan natin, pwede kayong pag-graduatein. Tulong-tulong po kami magkakaibigan dito sa sa kami mga tagal na magkakaibigan. Salamat po dear spiritual. Tamsak Manoy, dito pa ako sa harang bro. Patamsak naman ako sa premiere ko kaibigan. Sige palagay Manidong. Pisigaw nag-wrap ng bahay. Neresan Era, beautiful say. Salamat from Pax Disugling. Nasa harang pa ako kaibigan, Pax Disugling. Tagal naman ito, 10 minutes. Palitan mo na kita kaibigan ni Reneri ha. Tapos sakalat natin tong ni Manidong. Manidong like number 19. Dikit ko na rin Manidong ha, kalimbang all. Kalimbang all. Premier lang, madaling tamsakan ng premier. Dansa ng Kapin from Gin Official. Naayudahan na ba kita Gin Official? Gin Official, pakisagot nga, pakisagot kaibigan Gin Official. At naipin na ba kita? Sino nga nagsabing papin? Naida na ba kita Gin Official? Pakisagot. Altia Mario TW from Neri. Pagbalik may harang ho sa akin from Altea. Salamat. Palit na ako ng media. Salamat Galawan TV. Di pa po. Sige pababa ng bahay. Ikaw naman ipin ko. Pagkatapos ni Manoy ni Manoy itong vlogs. Baba ng bahay para maayudahan. Hey from Ismael Asibis 46. How you doing today from Ismael Asibis 46? Nagla-live stream ako kaibigan, yun ang ginagawa ko. Thank you for coming. I'm good from Ismael Asibis 46. Thank you my friend.
na naman. $748. O Jen, isa muna, isa. 748. 749 na. Panoorin ko lang din oh. 3 minutes lang, may bonding, may family after mass. Jean Mendez official. Yun, min lang gamit ni Jean official. Panoorin ko lang Diba naman, kanina pa yata itong kay Pax Disugling na to 10 minutes, di pa matapos-tapos. 10 minutes lang, nakailang. Puro lang kasi kantahan sa kanya, kantahan. Hindi ako makapag-ayuda pag ganito, pag napakahaba. Pangalawa, Jane. $750 ka na, $750 $750. Kalimbangol. Panoorin ko lang, maiksi lang naman eh. Yun, 751. Bahala na kayo dyan bahala na kayo magdikita, nag-aayuda ako. Hindi makapag-ayuda eh, pagbabasahin lahat. 772, pang 772. 4 ang dinigit ko sa'yo, 4. Like number 31. Ayan, panoorin ko lang Gulang ng go sa pagbablog. Kaibigan Jean official. Wag boss, tunying lang tunying Hindi tayo nakaupo sa pamahalaan para tawagin boss, tawagin sir. Tunying lang, happy na si tunying. Dungdung po. Dan po harang. Host from Altia Marie, DL. Yan, pabalik daw po Manidong. Daily Spiritual Inspiration Vlog. Mayroon pa yata kay Tika pakatapos. Meron pa ako ididikit sa'yo, ati Daily Spiritual Inspiration. Salamat ma'am. Balikan ko po kayo ma'am from Jean Official. Medyo maingay po mga bata. Welcome Jean Official from Jessica Or. Ma'am Neri, pasukli po from Altea Marie DL. Bawal po ba? Okay po, salamat boss. Tamsa kaibigan, number 29 from Skyler. Salamat kaibigan Skyler, salamat. Pang discipline, non-sukli idol. Salamat. Yun, tapos na isaw. Like number 27, Ate Wells, Daily Spiritual. Panoorin ko rin. May didikit pa ako maya po. Saglit lang po. Salamat po boss Tunying. Tunying lang, tanggalin mo na yung boss. Baka maging busabos.
Daily Spiritual Inspiration Vlog, TSHAG. Pax Disogling, Dan Pulpak, may harang host from Katagisan. Jen Official, Dan Sukli, salamat bro from Neri Neri. James Jen Alahirong Pinoy, good morning, Tugang. From Manoy James Alahirong Pinoy. Salamat abi Manoy, Manoy Alahirong Pinoy. Salamat, salamat. When Snow, Japan TV, Sir Idol. Yun, sipag mo idol. Kailangan natin magsipag kaibigan para sa ano. Sorry po, not yet. Dan ang message. Ay, okay, Dan pala yun. Dan. Sige. Thank you my friend. I'm watching Gin Official Dan from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Altia Marie, Dan Sukli. Po, salamat from Neri Neri. Salamat Austin Ying from Katagisan. May didikit pa ako sa'yo, Katagisan. Yun, tapos na. Nasa ibang planeta na naman. Nakakaligtaan ko. At itong isa, nasa ibang planeta na naman. Itong isa rin, nagtuturo na sa ibang planeta. Katamisan. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Ayaw magbababahay na lang. Ayaw magbaba, ako na lang from Ronald Relox. Salamat kaibigan Ronald Relox sa buhay mo Neri. Yun, nagbaba na si kaibigan Neri. Yan, nagbaba na si kaibigan Ricky Neri. Dikitan kita Neri, bahay mo from Ronald. Salamat po Daily Spiritual. Yan po OTW sa Neri from Ronald Rolex. Okay Ronald, OTW na from Neri. Like number 28, Ate Wills. Panoorin ko lang, nakadikit na. Like 29, number 29. Panoorin ko din. 5 minutes lang naman. Oh, like number 30. Panoorin ko lang po lahat. 30 thumbs up from James Jan Alahirong Pinoy TV. Thank you Manoy. Tugang, salamat Tugang. Katamisan, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout sa $8 million my house. At salamat sa 31 thumbs up. Meron na po tayong 1 hour. Isang oras na tayo nagla-live stream. Malapit siguro sa dagat to si Ate si Ate Wills. Mega love shoutout Sir Dong from Islin Espanyola. Papin po hosto nyo nga. Oo nga pala. Sige baba ng bahay para may pin code li. Yun, salamat Althea Marie. Baba ng bahay para ipin ko agad. Yan, nanonood pa ako dito kay para nandito ba ako kay Ate Wills? Oh. Sumasayaw sa dagat. Sa nakapin naman tayo, sa nakapin. Palitan mo na kita Manoy, Manidong. Ronald Relox. Dan na sa'yo. Pagkatapos ko mangisda dito, dagdagan kita 5 banana. Yun, tapos na Ate Wills. Palit lang ako ng account para maibigay ko na lahat to. Gagawin ko dito.
Ay, di pa pala tapos, di pa tapos. Oh, galawang DB oh. Isa pa ulit. LTM RDL ah. Like number 30 na, 30. LTM UTWCO from Roland Relox. Dan Ma'am Neri from Genofficial. Mention po para suklihan ko agad from LTM RDL. Yun, mention lang. Nagbabasa naman kayo, nagbabasa. Hashtag Rek Neri Dan. Full support, pasukli. Ma'am, video from Daily Spiritual Inspiration Vlog from Ate Wills. Tamsa kaibigan from kaibigan Sandy Tiranya. Salamat, Jane. Dan na rin sa'yo from Neri. At Triadel, baba daw ng bahay. Nakapin si Altea Marie. Daily Spiritual Inspiration Vlog. Hashtag Don Vlogs Dan from Ate Well. Hashtag Daily Spiritual Inspiration Vlog. Happy Sunday everyone from Sandy Tiranya. Salamat. Happy Sunday din po, Ate Robina Tiranya. Daily Spiritual, digit na rin po sa iyo from Neri. Ronald Dan Suclipo from Altiam Ridel. Dan Tamsa Kabayan from Saudi Boy. Hashtag anak ng Cagayan. Kaibigan, balikan kita maya ha from Manidong Vlog. Sige Manidong. Balikan ko na lang po kayo lahat. Baka kasi malagas kapag binalikan ko kayo agad. Oo, basta balikan mo na lang, Gene Official. Walang problema yan. Okay lang yan na ninja mo nang nandyan. Basta yung sabi ko, pag dinikitan ka ng main, balikan mo ng main. No, walang problema yan. Sa mga didikit sa akin, share ang balik po at may dagdag. Sa maliit pa ang bahay. Promise from Neri. Like number 34, Tamsak Hoston Ying from Elmer Abad TV. Salamat kaibigan Elmer Abad. Uy, nasa ibang planeta na. Oh. So, nasa ibang planeta na rin oh. Pareho na lang, nasa ibang planeta na oh. Ang galing ko na. Sino pa yung ayudahan? Tapos na ako dito kaya Altea kanina pa eh. Meron pa dito eh. Teka, change ano lang ako. Change account lang. Oh, gumuhit ka na kaibigan ah. O, isa pa ulit. Dalawang DB. Sa ulit ah. O, isa. Pamimigay na natin to. Ano gagawin ko dito? Leg number 31 na oh. Yan oh, nasa ads na oh. Monetize ka na ba, DB? Yan, nasa ibang planeta na oh. Kaibigan Tunying, ano pala ang dapat gawin? Yung mga dumikit sa bahay ko, dapat huwag ka agad balikan para di malagas. Please share. Inputs. Nalagas kagabi mga 30 bananas. Ano po yun? Pwede naman pong balikan yon agad. Basta panoorin po yung video. Tapos, balikan mo uli sila ate. Balikan mo uli sila yung video nila na latest. Panoorin niyo po ulit. Ibabalik din po yan. Ibabalik. Tapos sa Ate Wills, pag
Pagkatapos ko po mag-live, pagtapos na po ako mag-live, mag-clear list ka po, mag-clear list sa history. Katulad po nito, ipakita ko po. Ito isa. Katulad po nito ate, oh. Pindutin mo po dito sa itong arrow pababa. Ang arrow pababa, yan. Tapos punta ka po dun sa history. Ay sa library. Ayan, may library po. Sa bandang ito, sa library. Pindutin mo yung library. Yan. Tapos dito po sa pindutin mo po yung history. Yan, may history po. Click mo po yan. Tapos itong tatlong tuldok sa tabi, pindutin mo po yung tatlong tuldok sa tabi. Yan. Pag pinindot niyo po, may lalabas na history control. History control, pindutin mo po. Yan. Tapos pindutin niyo po itong una, ito. Pindutin niyo po yan, tapos pindutin niyo po yung pangalawang blue, yan. Tapos pindutin niyo yung pangalawa po ulit, pindutin niyo, tapos pindutin niyo po yung blue una. Yan. Tapos balik na po kayo sa, pindutin niyo po to, balik na po kayo doon sa dati. Yan, para wala na po siya makita. Pag pinut niyo po sa library uli, ay history. Tapos history, yan, wala na. Wala na po makikita sa YouTube na nanood kayo or nakipagpalitan kayo ng banana. Kaya po malaki ang kinakalta sa inyo kasi hindi po tayo nag-clear list kasi nakikita ni YouTube po yan, nakikita na nakipagsab-to-sab kayo ngayong araw. Kaya dapat po i-clear list lagi ang clear list. Sandy Tiranga, thumbs up na po. From Neri. Thumbs up, Dan. Good morning po from Rowena Tiranya. Dan sa nakapin. Kaibigan to niya, ano po pala dapat gawin? Yung mga dumikit sa bahay ko, dapat huwag ka agad balikan para di malakas. Wala po kayong ano pala? Wala po kayong backup account, Ate Bills? Add nyo po ako sa Facebook, Ate Wills, kung gusto nyo pong maturuan ng kahit counting tip. Tony Maxam din po. Tony Maxam ang aking FB page. Altia Maridiel, Dan Pulpa from Jessica Or. Salamat, Ma'am Neri. Kulang pa po WhatsApp ko, gusto nyo from Altia. Ay, kulang pa ba? Sige. Pinapanood ko naman, full video nila. Bundle inspiration. Yun na nga po, dapat mag-clear list po tayo, mag-clear list. Welcome to my live stream. May live naman si Manay doon pala. Sige. Ronald Relox. Maya, bigay ko gift ko sa'yo. 5 banana from Neri. Salamat po, Sir Tonying from James Official. Kay Ma'am Josie Had, dala ako sa premiere mo. Yun official, baba mo nga. Ulit bahay mo. Link, ilan banana ka na at madagdagan from Neri. Okay, I got it. Thanks from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Okay, wow. You learning from Whitey Words. Appreciate it, my friend, from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Nakuha niyo po ba yung sinabi ko? Nakuha niyo po. Pag nakuha niyo po, yun lang po. Pag alis niyo po dito sa aking live stream, di mag-end na po ako, pag nag-end po ako, punta na po agad kayo dun sa history. Tapos punta kayo sa library. Tapos yung tatlong tuldok, pindutin niyo po sa tabi. Tapos yung dalawa po magkasunod, una, tapos pangalawa, pindutin niyo lang po yung pareho. Tapos pindutin niyo din po yung kulay blue na nakalagay erase or delete. Para po hindi makita ng ating founder na si YouTube na nakipag-sub-to-sub tayo or kumbaga sa nanguha tayo ng banana, nanguha tayo ng subscriber.
Mabait naman po si YouTube, mabait naman po siya. Basta gawin lang po natin yung tama. Manood tayo sa mga video ng ating sinusubscribe. Gawin natin yung policy niya. Kung anong bawal yun ang gawin natin, yun din natin gawin. Anong bawal. Galawan TV, galing mag-TikTok ka. Salamat. Yun, meron na po, meron na. Nakakonect po kasi yung aking misis sa ano. Like 37 no sa lahat. From Lantin Vlogs. Yun, may nagpalipad ah. Yun, thank you ulit Ate Wills, Daily Inspiration Vlog. Salamat po sa $10 na pinalipad ko, $10 yan. Oh, $10 na naman. Thank you po my friend. Thank you. Thank you po my friend. Thank you. From Ate Daily Inspiration Vlog. Salamat po sa palipad. Just watching yung latest upload mo, host, kaya ako nawala. From James. Sige, salamat kaibigan Manny Alerong Pinoy. Secret Chamber nag-drop ng bahay. May galap shoutout kaibigan Secret Chamber. Nakakarami na sa akin si ano. Dami ng pinapalipad ni Ate Wills. Salamat po Ate Wills. Sobrang papasalamat po ako sa Ate Wills sa ano. Sa palipad mo na naman sa akin na $10. Malaking halaga na naman po yan para sa akin. Abot na naman po yan ng 400 plus na naman po yan. No escape, always so. Salamat from Katamisan. Salamat Katamisan na salamat. Baba nga Katamisan, may ayuda pa ako sa'yo. Harang Manay Tamsak from Manay Arnil Anali Victorino. Host, kasabay ka na rin sa 5 Bananas. Kina Jane at Ronald, umpisa ko na. Salamat kaibigan Reganeri, salamat. Altia Maridiel, yun, nagruleta ako, sorry. Ipin ko nga po ito si Saudi Boy Vlog. Pin ko lang saglit mga kaibigan ha. Wait lang po, may tumawag yun. Dito pa ako nasa Harang Manay from Anali Victorino. Salamat. MSM Neri po from Ginoficial. Dance na nakapin. TikTok dance competition. Compilation for Gati Vlogs. Thank you ulit Ate Wills, Daily Spiritual Inspiration Vlog sa palipad mo sa akin na $10. Thank you so much din. Sabi ni Ate Wills, Daily Inspiration. Mary Dan from Secret Chamber, Altina DL. Lantin, bahay mo. Magsubli ako from Altina DL. Ronald Relax, Secret Chamber. Dan Kalimbang. From Ronald Relax. Lantin Vlog, nag-grab ng bahay. Ronald Relax, Bigi Ronald Dan from Secret Chamber. Ronald Relax, Bigi Roleta daw. Oh, nag-loading ako sa Great Katamisan Vlog. Kumakain ng chowpan. Salamat Chamber from Ronald Relax. Anali Victorino, nasa harang pa from Anali. Anali. Ronald, sabi ni Ronald, padikitan kayata. OTWC Landing Vlogs from Ronald Rolex.
Lantin Dan po plus 1 harang from Altena DL. YW, you are a blessing especially to me who is new in the world in this world. Are you welcome? You're welcome. You are a blessing especially to me who is new in the world. Salamat, salamat. Mas blessing din po kayo sa akin, Ate Wills, kasi ikaw din po yung kumukumpleto sa akin $1,000 na linililok yung linilikom namin para mag-umpisa magsweldo. Ganun daw po pala yun eh. Kaya salamat po ulit sa palipad nyo, Ate Wills. Balik ako Manay, sandali lang bro, from Manay Dung Vlogs. Sige Manay, may live ko yata eh. Huwag mo nang igala yung huwag mo nang ipunta sa akin yung main mo. May galap shoutout po kayo from Antonio Salvador. Salamat po kayo, salamat. Neri nag-drop ng bahay. Tamsak po from Antonio Salvador. Salamat. Jessica or Bigibigi Katampisan nag-drop ng bahay. Dan House from Katampisan Vlog. Padikit lang po at pa-mention po para masuklaan ko. Kasi nag-aayuda pa ako from Neri yun. Padikit naman po kay Saudi Boy. Ipalit ko si Neri para mabalikan ng mga inayudahan. Neri sa Neri, dating dikit sa'yo from Lantin Vlogs. Hashtag Lantin Vlog, dikit sa bahay mo po. Sarap tilapia from Ronald Relox. Bigi from Ronald Relox. Good morning bro, good morning from Gagamarak TV. Jessica Or, nag-drop ng bahay. Tama sa akin Manoy, parang ulit from Dum Vlogs to. Dum Vlogs, Bigi. May galap siya sa lahat ng bisita mo from Gagamarak TV. Salamat kay Bigi Gagamarak. Good morning sa inyo. Lantin Vlog, hashtag Altea, thank you from Lantin Vlogs. Ronald Relox, nag-drop ng bahay. Manay Dum Vlogs, Bigi. Dalaway nakatutok sa akin. Antonio Salvador, nag-drop ng bahay. Gagamarak. Baba ka daw bahay, sabi ni Ronald Relox. Baba bahay kay Bigi Gagamarak. Magaling dumikita si Ronald Relox kasi kanina ko lang siya dinikitan. Kanina lang siya dumikit sa akin. Pero nung nag-live ako wala pang isang oras, nandito agad siya sa live ko. Talagang kalimbang all yung ginagawa niya. Kaya saludo ako sa iyo kaibigan Ronald Relox. Ganyan lang ang pagdikit mo kaibigan Ronald Relox. Madali ka makakagraduate. Maniwala ka sa akin. Ipagpatuloy mo lang yan kaibigan Ronald Relox. Madali ka makakagraduate kaibigan. Maniwala ka sa akin. Punta ka lang dito sa mga LS ko. LS ni Gamrak, LS ni Neri. Kay Neri pala kaibigan. Kay Ricky Neri. Kaibigan Ronald Relox. Pumunta ka rin sa LS niya. Magkakaroon ka rin ng banana dyan. Kay Ate Grace Lorente. Kay Ate Miralisi Channel. Kay Juni TV. Sino bang pwede natin i-flex? Pa-mention, mga kaibigan natin dyan. Kay Skyler Motovlog. Kay Mix and Design. Kung wala pa sila eh. Dikitan mo sila lahat, tapos pag nag-ilis sila, puntahan mo, magkakaroon ka ng banana. May mga ayuda yung mga yan, lahat sila may ayuda. Lahat kami may ayuda. Basta ipagpatuloy mo lang Ronald, yung pagdidikit mo na yan, kalimbang all, tapos puntahan mo, panuorin mo yung mga video. Sigurado, madali ka makagraduate ng 1,000 subscriber. Ito kay Manay Alaherong Pinoy, punta ka rin, may pang-ayuda din yan. Kay Lantin Vlogs, meron din yan si Kabayan, si Kamsat. Lantin Vlogs, punta ka rin dyan. Kay Antonio Salvador, pero bira mag-LSC kaibigan Antonio Salvador eh. Si Lantin, hindi pa rin nag-LS, pero pag nag-LS, puntahan mo. May pang ayuda din yan. Ma'am Neri, Dan Watts, 4 minutes from Jim Official. OTW sa'yo, Saudi Boy. Salamat po Ma'am Neri, lalabs po from Jen Official. Salamat Lantin Vlogs, dating dikit. Insert Tonying, thank you so much po from Jen Official. No problem, no. You're welcome kaibigan Jen Official, you're welcome.
Dikitan mo lang lahat yan, kaibigan Ronald Relox. Dan sa nakapin, plus 1 harang from Altea DL. Lantim Vlog, Dan Suplico from Antonio Salvador. Katamisan Vlog, bigi-bigi. Kasi katamisan, maliit pa rin ang bahay. Pang 43 na pitik, kabayan, from anak ng Cagayan Channel. Yan, nandito na si Saudi Boy. Dan po sa nakapinos from Antonio Salvador. Antonio Salvador, nag-drop na bahay. Nanya ka ba wag gabrak? Iya ka nang babasi ng bahay si Gagabrak ka. Sumilip lang yan. Kaibigan mo Gagabrak ka. Sige. Mamaya babalik yun. Mag-ano, baba ng bahay yun. Secret Chamber, nag-drop ng bahay. Nakapin po si anak ng Cagayan. Yan po yung Saudi Boy po vlog. Yan yung anak ng Cagayan. Dahil sa nakapin house from Antonio Salvador. Sa nakapin naman tayo, sa nakapin. Pag-iwan lang po ng bakas, balikan ko kayo mamaya. Ituloy ko lang matulog. Pikit ko lang isang mata ko. Bago yun ah. Bago yung kabayan ah. Cagayan de Oro Caser from Altea. Cagayan Balian, Ilocano. Salvador, dan dikit na sa'yo from Ronald Relo. Jane, pa ba ulit bahay mo? Natabunan na from Neri. Taga Cagayan Bali po. Ako from anak ng Cagayan. Alaheron Pinoy TV, Dan Dikit Bel Olpo, Dan Dikit Olpa from Landin Vlogs. Mega love shoutout po from Antonio Salvador. Anak ng Cagayan Channel, watching full video from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Antonio Salvador ng grab ng bahay. Dan po sa nakapin from Antonio Salvador. Maraming salamat sa pagpin kabayan from anak ng Cagayan Channel. Hashtag Landin Vlog, OTW. Lantin Vlog, Dan Sukli. Yan, Lantin, nag-drop ng bahay. Pabalik daw po, kaibigan Lantin, sabi ni Antonio Salvador. Secret Channel, Dan sa'yo full pack. Dan sa nakapin host from Ronald Relox. Anak na Cagayan. Dan Dikit na po from Ronald Relox. Dan full pack boss Pops from Jane Official. Yun, game. Maraming salamat po sa lahat ng dumigit. Mamaya may balikan ko kayo ayuda. Bakas lang po para madali magbalik. Alimango from Jane Official. Sige, magdikitan na po, magdikitan.
Pasukli na lang po from Antonio Salvador, Ronald Relax, Dalseo from Antonio Salvador. Antonio Salvador, nag-drop ng bahay. Tinaho nga ito kay Antonio. Kaibigan Pops, Tony, oh. Dikit ko isa. Laki na ng bahay mo, 1.8 na. Baba po uli ng bahay, Ate Wills. Ate Wills, dila spiritual inspiration, baba po uli ng bahay. Gin official, isa pa oh. Iubos ko na sa itong banana ko ha, iubos ko na sa'yo ha. Papalit-palit lang ako ng account. Like number 30 oh. Ito pa oh. 30, 31, like number 31 ah. Basta pag alis nyo po sa aking live stream, mag-clear list kayo, clear history para hindi malagasan. Baka sabihin nyo, PK yung aming dinikit. Yan lang po. Mag-clear history kayo para maglagas man, kaunti lang. Panoorin ko lang o dalawa. Going back to your channel, kaibigan Tunying Midhara from Daily Spiritual. Baba po ulit ng bahay, Ate Wills. Kayo na po kita, Antonio Salvador from Ronald Relax. Gin official, ang drop ng bahay. Antonio Salvador, nag-drop ng bahay. Antonio Salvador, done full package from Ate Jessica Or. Sa Ate Jessica Or, ano na yata ito sa Ate Jessica Or ah? Premier pala, premier. Pili ko nga muna yung premier ni Ate Jessica Or. Ano yun? Yung patamsap po sa premier ni Ate Jessica Or, patamsap. Like number 16 Ate Jessica Oro. Like number 16. I-on ko na po. Reminder on. Ronald Relax. Tapos na. 5 banana from Neri. Hashtag Landin Vlog. Done all with Galimbang. Salamat Neri from Ronald Relax. Gin official. Bigi-bigi with love and your emoticon. James at TW sa'yo. From Ronald Rolex. Gin official. Dan po sa'yo. Pasukli na lang from Antonio Salvador. Baba ka bahay mo James from Ronald Relax. Patamsak naman sa premier. Premier ni Ate Jessica Or, salamat sa pagtatthumbs up. Batamisan, Dan Antonio Salvador from Batamisan Vlog. Ronald Relax. Nag-drop ng bahay. Okay po boss Antonio from James Gin Official. Salamat sa sukli. Mo Kaor from Ronald Rolex. Salamat po Jay from Antonio Salvador. Thank you son nagsukli from Landing Vlogs. Antonio Salvador, Dan full pack from Jessica Or.
Tamsan po at pulpag. Tamsak po at pulpak sa nakapin for Antonio Salvador. Kambal to ko ni Neri, beneficial, tapos na po. Yang limang ayuda ko from Kambal to ko ni Neri. Salamat host from Jessica Or. Yun Ate Wilson, dikit ko siya itong isa. Like number 31 na. Naglagas ka po pala talaga no. 150 na ito ng isang araw, di po ba 150? Like number 32. Elect number 32, 32 ko lang. Ito pa po isa Ate Wills. May isa pa. $138, $139 per $139 na po ito. Like number 33. O tama, 139 na nga. Pakinig kita idol. Ang ganda ng palayan mo. Idol to kayo host from Antonio Salvador. Sige. Kaibigan Antonio Salvador. Teka lang, medyo nakita na ako sa mamagig. Dikit ko 1.8. 1.8 ka na kaibigan na. Tukayo. Magbaba ka ng video Tukayo, hindi yung bahay mo mismo. Ano ba ito? Yung first video. Ayun, yung lutong bahay, seafoods mix. Yun ang ibaba mo para matamsakan. Kasi pag binaba mo yung link mo lang, o hindi matatamsakan yung latest video mo. Yan, may glove shoutout po sa $11 million my house. Nandito ba ako kay Ate Wills? Bago kasi pinapanood ko lang. Hello Ronald Rolex, musta? Pamamaging. Hello, good morning. Mamaging, bababa ng bahay. You're welcome mga idol from Neri Neri.
Salamat Ma'am Gi. Salamat Mama Ging from Ronald Relox. Anak ng again, Biggie watching, full support you from Duna Vlogs. Jaketan si Ma'am Ging host. Oh, na-late lang. Walang problema sa jacket. Pag nalilate lang, yun, pasensya. Kasi marami tayong binabasa. Hindi katulad ng iba na hindi kasi nagbabasa eh. Kaya ako binabasa ko kasi lahat, kaya hindi ginatagalan. Sa jacket, nakatagalan sa jacket. Doon na vlog, isang group ng bahay. Salamat sa jacket from Mama Ging. OTW sa'yo Mama Ging from Ronald Rolex. Ronald, kilala ba kita from Mama Ging? Baba ka bahay mo from Ronald Relox. Pops Tony. Gin Official and Jessica Biggie. Hashtag Pops Tony. Dan. Watching full video pasukli with Bakas. Thank you from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Hashtag Ate Wills. Hashtag Jessica Thumbs up down from James John. Thank you kaibigan from Daily Spiritual Inspiration. OTW sa Ma'am Ging from Ronald Relox. Palablab sa bagong upload. Sensya niya. Practice lang from Mama Ging. Sa nakapin tayo sa nakapin. Premier lang, premier. Palablab naman ang premier. Kay Mama Ging tayo, kay Mama Ging. Thank you kaibigan from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Salamat daw. OTW sa iyo Mama Ging from Ronald. Mama Ging palablab sa bagong upload, practice lang. Salamat po James. Mama Ging, full pack sa iyo, pasukli na lang from Antonio Salvador. Bye mo Antonio. Ulan ba yung background music mo, host? Oo nga, ulan. Maulan pa rin. 3 araw nang umuulan dito sa amin. Mama Ging, done watching full video pasukli na may bakas. Thank you from Daily Spiritual Inspiration. Mega love shout out from the Kumahig Vlogs. Salamat kaibigan the Kumahigs. Thank you for watching. Salamat sa pagpunta sa aking live stream. Drop by lang ako Tonying. Papunta na sa work. Sige, walang kaibigan. Salamat sa pagdalaw kaibigan the Kumahig. Trabaho muna, trabaho. Walang problema yan. Good morning kuya from Berlot Gaming. Salamat kaibigan Berlot. Daily Spiritual, dan full pack po sa'yo. Liit pa bahay mo. Maliit pa nga eh. Kaya paayudahan natin si kaibigan Ate Wills. Baka may pang-ayuda ka dyan kaibigan Antonio. Harang muna for support from the Kumahig Vlog. Salamat kaibigan di Kumahig. Harang lang. Salamat na, maraming salamat na sa inyo. Panoorin niyo lang yung harang. 2 harang yan, piso. 2 piso rin yun. Piso. 2 piso rin yun.
Kaya salamat sa mga nanonood ng harang, yung hindi nag-i-skip. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Dan Ma'am Daily from Jane Official. Jesus is Love from Jane Official. Hashtag Mama Ding, Dan po sa bahay mo from Antonio Salvador. Jane Official, Bigi, Ronald Relax, Mamaging Dan. Hashtag Mamaging Dan Paul Pac from Jessica Or. Ronald Relax, nag-rap ng bahay in Antonio Salvador. Sa literanya, Bigi, bata pa po pala kayo, boss. From Jane Official. Huwag naman boss, tanying lang. Oh, bata pa tayong tignan. Pero 50 plus na ako. Joke lang. Ano pala ako? 41. Salamat sa inyo pagpunta from Mamaging. James Jan Alahirong Pinoy, nag-rap ng bahay. Kasi kapag malayo, parang may edad na po. Pag lumalapit sa camera, kabata ng mukha from Genevieve. Dati kasi malapit, kaso umuulan. Pag dito naman sa malapit, baka naman makape-paste na yung mukha ko sa camera. Dance sa'yo, daily sa spiritual dance mo. Thanks, Mama Maging. Bahay mo nga, Gini Official. Ay, naayudahan na kita, di ba? Oo, kayo na po yata kita naayudahan. Bababahay mo, wala ka ng babang bahay, oh. Gini Official. Thank you, Mama Ging. Ang cute ng baby boy ninyo from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Ronald Relox sa group ng bahay. Tamsak Dan, Houston Ying. Pagpasok ko pa lang from Mama Ging. Yun, thank you. OTW to Ronald Rolex. Doon na vlog, Bigi. Berlot, bahay mo para sabay from Ronald Relox. Doon na vlog, Bigi. Doon na vlog ng drop ng bahay. Ay, hihihi from Gino Fish. Napatawa siya. Yes, no skipping of ads to help you from Ate Daily Spiritual Inspiration. Salamat po sa napakalaking tulong mo, Ate Wills. Bata pa tayo, pinanganak host from Ronald Relax. Oh, bata pa tayo. Lakas pa natin. Kalabaw lang tumatanda. Sakit sa katawan. Pag walang sandalan. Jessica Or, Bigi. James Jan, full pack sa'yo. Pasakli na lang po from Antonio Salvador. From Jen Official. Meron sa channel, like 50. Yan. Nandito na po ang aking ate, si Ate Merali sa channel. Puntahan nyo rin po, nag-ALS din po yan, nagpapagraduate din po yan si Ate Merali sa channel. Si Berlot Gaming, puntahan nyo rin po yan, si kaibigan Berlot. Masyado si Boss Tunying, tawa naman dyan boss. Wag naman, Tunying, wag boss, kasi hindi tayo... Pangit ang pakinggan yung boss, baka may makarinig sa atin dito sa amin. Sabihin, magsasaka lang yan si Tunying, tinatawag yung boss. Yun, napatawa si Ronald Berlot, ha. Katamisan, nag-drop ng bahay. Masyado si Boss Tunying, tawa naman dyan boss eh. Opo, from Gen Special. O kayo, paayuda din po. Wala na akong may ayuda, kaibigan.
Halos lahat na, hindi ko na sa'yo, kaibigan Pops Tony. Kaya ayudo ko na lang sa'yo, video na lang. O like number 55. Panuorin mo na lang video mo, kaibigan Tukayo, Pops Tony. Ito pa pala isa, hindi pa oh. Oh, panuorin ko rin. Ba't walang harang? Like number 56. Ba't walang harang, kaibigan Pops Tony? O yan, panoorin ko rin. Blackout po, blackout. Alimango. Sarap itong ginataan, tapos may kalabasa. OTW to, Antonio Salvador from Berlot Gaming. OTW si Berlot, ha from Ronald Relox. Masyado seryoso si boss. Hindi, ako pa pag seryoso eh. Marami kasing binabasa, kaya ano. Huwag naman boss, tunying lang. Kulit nito ni. Ang kulit ni Gin Official, tunying lang. Kaya kuya lang. Dating dikit from Berlot Gaming. Katamisan vlog, nag-drop ng bahay. Berlot, dana sa'yo from Antonio Salvador. Dating dikit po Berlot from Antonio Salvador. Jessica Or, nag-drop ng bahay. OTW to katamisan vlog from Berlot Gaming. Antonio Salvador. Mama Ding, may galab shoutout po. Dan po sa'yo from Antonio Salvador. Pogi ka nga to kayo. Yan, patay tayo dyan. Andito na may mga pogi-pogi. Lilintikan tayo dyan sa mga pogi-pogi na yan. Saan ba yung kapugian na yun? Dating dikit, hashtag katamisang vlog from Berlot Gaming. Hashtag Ronald Rolex, dan po, what's sa'yo? Sa Orasyon Impirita, mo thanks from Mama Ging. OTW Antonio from Mama Ging. OTW, hashtag Ate Jessica Or. Gin Official, Bigi. Salamat po Berlot, kaibigan na tayo from Batamisan. Ronald Relox, nag-drop ng bahay. Berlot, dan dikit, kalimbaw sa'yo. Dan dikit, hashtag Jessica Or from Berlot. Hindi ko may vlog, Bigi. Salamat. Hashtag Ronald Relox. Mamaya, bisita ako sa bahay mo, Berlot, kaibigan from Katamisan. Sandy Tiranya, Bigi. Salamat, Hosto Nying from Katamisan Vlog. Salamat din, kaibigan Katamisan. Maliit na bagay, Berlot, from Ronald Relox. Ate Genesis Rice, Bigi with love and care emoticon. Danso na Kapinhouse from Berlot Gaming. Ronald Relox, nag-drop ng bahay. Sandy Tiranya, pabalik daw po. Mama Ging, nag-erase. Yun, doon na vlog, Bigi, Katamisan, Bigi. Ronald Relog, Bigi. Jessica Or, Berlot Gaming, Dan Pulpak sa'yo. Black house yun. Please support my new upload from Duna Vlogs. Dancer Antonio sa masarap mong alimango. Ronald Relox, Bigi. Berlot Gaming, Dan Pulpak, Mama Ging, pasuklo na lang po, sabi ni Berlot. Pa-shoutout friend. Yan, may kami-kalab shoutout at Duna Vlog. Masakit na ng lalamunan ko. Salamat ate, Jessica Or from Berlot Gaming. Love you so much from ate Duna Vlogs. Duna Vlogs, nag-drop ng bahay. Walang anuman Berlot from Jessica Or. Galing ako premiere ni Dun Vlogs from ating nirelease sa channel. Oo nga, hindi ako nakasupport. Replay na lang ako, replay.
OTW to Ate Donna Vlogs from Berlot Gaming. Meron sa channel nag-drop ng bahay. Berlot, may galab shoutout from Ate Miralisa. OTW Berlot. Gin Official, Biggie Biggie. Jessica Or. Nag-drop ng bahay, Berlot Gaming, dating Biggie, tas tag doon ng vlogs. Dan, tamsak. Baba nga ng bahay, Gin Official. Kaibigan or Tribron, Biggie Biggie. Salamat sa pagpunta, salamat sa 51 thumbs up. At salamat sa pagpalipad uli ni Ate Wills. 500 plus pala yun, oh. Ay 400, magpa 500 pala. Nagalab sa dati meron sa channel. Salamat ulit Ate Wills ha, sa yung pakulay o trigger style ang grab ng bahay. Create a channel to join the chat. Good morning kaibigan Tunying from Manay Orly TV channel. Thumbs up dan kaibigan Tunying from Manay Orly. Salamat, meron tayong 53 thumbs up. Dating digit hashtag Tribron Style from Berlot Gaming. Inom lang po ako, inom. Mga sakit na naman yung aking lamunan. Wala na yata si Gin Official. Yun, we'll be right back. Nagbabalik. Dansa Nakapin, watching full pack from Daily Spiritual Inspiration Vlog from Ate Wills. Nasa work pa ako ngayon. Kaibigan niyo from Orly TV channel. Sige, sige, Manay Orly, trabaho muna, trabaho. Okay lang si Tonying, okay lang ako dito. Thanking the Lord for all provision from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Thank you po, Ate Wills. Basta manalig lang po tayo sa Panginoon at gumawa tayo ng tama. Salamat sa blessing na binibigyan niya, malaki man o maliit, pasalamat lagi. Basta huwag po natin kalimutan ng Panginoon sa lahat ng lakad natin, sa lahat ng gawain natin. Magtatagumpay po tayo. Antonio Salvador,
Dan, all with Galimbang. Salamat from James Jan Alahirong Pinoy. Sa nakapin tayo kay Ate Miralisa. Tapos nga ba nag-prepare ni Ate Sandy Teranya? Tanghalian na, mag-ready lang po ng foods from us. Sige, sige Ate Rowena, sige, sige. Sige lang po, sige lang po. Unahin po natin ang obligasyon. Kaya muna po tayo. Baba nga ng bahay, James Official, Jane Official. Ano pa yata akong hindi nakadikit? Ate Jessica, nag-drop ng bahay, Sandy Teranya. Patamsak po ng premier, salamat po from Ate Sandy Teranya. Sa mga magpe-prepare po ng tanghalian dyan, mag-prepare na po muna. At okay lang po si Tunying. Salamat po sa 9 million. Thank you host from Sandy Teranya. Hashtag Old River Style, Dan Pulpak. Nag-grab shoutout sa $11 million may house. Ito Nying. Tapos na ako mag-ayuda. Naayuda ako na lahat. Mga bago natin. Salamat sa 53 thumbs up. Hello Ma'am Jessica Or. May grab shoutout po from Money Early TV channel. Anak ng Kagayan channel. Bigi-bigi. Yun, Gene Official. Nag-drop ng bahay. Tara guys, at pakikita ko yung plaza namin sa aming probinsya. Tagasan ka ba kaibigan, ano? Gene Official. Ayun, hindi pa nakadikit oh. Pang 91 ako, 91. 91 like, 762. Mga anak mo yun oh, yung dalawa. Anak mo ba yun? Kaibigan Jane? Back here with Harang, my friend, from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Kain muna tayo mga kapatid from Jane Official. Sige, sige. May Baysiya po sir. Ay, may Baysiya ka lang ba? Aba, saan kasi may Baysiya kaibigan? Oh, dikit ko na rin itong isa oh. 92 na, 92. Like number 92 ayun oh. May Baysiya ka lang pala. Kala ko kung saan lugar. Malapit lang pala tayo. Sir Tunying na naman. Kanina boss, ngayon sir na naman. Tunying lang, tanggalin mo na yung mga yan. Tunying lang, para hindi ka mahirapan mag-type. Pangasinan ako, Pangasinan. Saan
lasa kaya to? Parang kuya po to ah, kuya po. Kuya po ay hindi naman sa Muñoz to. Nabalikan ko na. Iba, salamat po sa lahat. Para maulan dyan, kabayan. Maulan nga, maulan. 3 araw na. Salamat Sir Tonying. Unofficial, bigi-bigi. Maraming salamat Host Tonying from Katamisan. Sandy Tiranya, Dan Tamsak sa premiere niya. Then set reminder, thank you. Gapan, ay Gapan City ba? Pupunta ako dyan sa Gapan, kaibigan ano, kaibigan unofficial. May kamag-anak siya na dyan, si Mrs. Sa saan ba yun? Oo, maganda nga ang plaza dyan, maganda. Magandaanan yan eh, pagpapunta dun sa ano nga ba yun? May ibaba yun eh, may ibaba. Papuntang Palayan. Ano nga bang ano yan? Molino ba yun? Molino ibaba? Sir na naman, may sir na naman. Tunjing lang sa akin, tunjing lang. Okay, kaibigan, exit muna ako. Maraming salamat sa ulitin from. Sige, sige. Sige tabi Manoy, sige. Manoy James dyan, Lahirong Pinoy. Share Early TV channel. Gino Official, yun. Bigi-bigi with love in care emoticon. Hello po, ma'am, Jessica Or. Gino si Sir Nais, bigi-bigi. Katamisan vlog, nag-grab ng bahay. And Orly TV channel. I'm back host, may bumili lang from Mamaging. Yun, tapos na, kaibigan Jean Official. Ngayon na po, audio host. Mahina nga eh. Nalaglag kasi ito, nalaglag. Yung cellphone natin nalaglag. Mas malakas pa pagkatanggalin ito oh. Try ko nga. Try ko nga walang headset. Baka mas malakas pag walang headset. Malakas ba pag walang headset? May na po audio host from ating Sir Nice. Dahil sa nakapin host from ating Jessica Or. Hashtag Berlot Gaming, Dan Sukli, salamat. Hashtag Berlot Gaming, Dan Sukli, salamat from Mamaging. Gino Official, bigi-bigi. Kain ka muna, kaibigan Gino Official. Yan po, mas okay host from Gino Sir Nice. Baka side set na side set. Hashtag Berlot Gaming, Dan Sukli, salamat from Mamaging. Gino Official, bigi-bigi. Pag na ko nga yung headset, baka sa headset lang.
Baka sa headset lang, sa headset. Yan po, mas okay na host. From ating Genesis and Nice. Saan itira niya? Down sa freezer mo, pabalik na lang po pag may time. From Mamaging or the TV channel, nag-drop ng bahay. Dikit kalimbang sa nakapin house from Ronald Relox. Alayron Pinoy, full view. With comment, thanks, pasukli from Ate Will's Daily Spiritual Inspiration Vlog. Salamat po sa 53 thumbs up. Yun, Kuya Tunying, salamat. Yun, mas maganda pa yan, Kuya Tunying. Maraming salamat po Kuya Tunying from Unification. Sige, kain ka lang dyan. Pwede mag-accept. Ronald Relox. Pindan from Ronald Relox. Nakailan to si Ronald Relox? Na si Ronald Relox. Kay Ma'am Juliet, lagi kasi na siya to ate, napakamasayahin si Ma'am Juliet. Oo, lagi ako nandun eh kay Ma'am Juliet na makpakan. Pag minsan napunta ako niyan sa Gapan, pupunta ako niyan pag minsan. Mula umpisa, dito na ako host from Ronald. Okay, oo nga eh, magdadalawang oras ka na dito. Basta magganyan lang pagdikit mo, kaibigan Ronald Relox, has mamaya mag-clear history ka ha. Tapos punta ka kay turuan kita ng ng mga pupuntahan mo para bumilis lumami yung banana mo ha. Punta ka kay Rini Manalo. Maraming binibigay na sa akin yun. Rini Manalo, kay Bongs Kiorolan. Punta ka sa mga yan, Bongs Kiorolan, mga paangat yan, pero sure magkakaroon ka ng banana dyan. Dalawang oras na ba? Bilis ng oras. Okay host, dati ako doon. Ay, pupunta ka na ba doon kay Bongs Kiorolan? Kay Rene Manalo? Kay kay Ramil OFW. Panalo ka doon. Pumapasok ako doon, tuwan-tuwain eh, si Rene Manalo. Mabait yun, si Rene Manalo. Ilan na nga bahay mo, Gin official, ilan ang babae mo, Gin official? Yan ako nga ulit. 700 plus na yata ito eh. Oh, 700 plus, tingnan ko lang ulit.
nga, malapit na oh. Ilan na ba watts hour mo, Jane? Jane official. Yun, may glove shoutout sa aking cousin. Ramil OFW or si Ramil OFW. Mapunta ka na ba doon? Yun, Jane official, bigi-bigi with love and care emoticon. Kamsa Kuya Tunyeng from Ice Mix TV Vlog. Oh, maganda, sexy pa si Rene Manalo. Sexy ba si Yung Rene Manalo? Baitin sa akin si Yung Rene Manalo. Pasok ko doon. Kaya pag nagkatsambahan tayo, nandun tayo pareho. Lulukoyin ko. Lagi nalalaga, sir. Sir ka na naman. Tunying lang sabi, kulit. Kulit talaga nito. Tunying lang, tunying. Wag sir, wag boss. Yun, padikit naman kaibigan Ronald Relox. Yan, kay SBX TV Vlog. At saka kaibigan Jin Official. Ay, UTW siya. UTW na sa kanya. Magaling to si Ronald eh. Mag-clear list ka kasi Jin Official para hindi ka nalalagasan ng ano. Sinabi ko, mag-clear list ka, clear list. Lagi naman, Boss Ronald. Nagkilala ba kayo? Nagkilala kay Ronald at saka si ano, si Jin Official. Yung iba po kasi, oh, may iba kasing banana na hindi legit. Didikit lang tapos mga 24 hours, mawawala na yan. Basta manood lang, hindi mo lalagas yan. Pero kung yung banana nila, dinidikit lang, hindi naman nanonood, yun, sigurado lagas yun. Mag-clear history ka, Jane. ISOTW. Magiging BF. Kulang po, joke lang po. Ay, magiging boyfriend ko lang ba si Ronald? Si Ronald Official? Ay, si Ronald, Ronald Relox. Kaya pala lagi kayo magkasama eh. Sino ba yung nakakasama mo doon sa video, kaibigan Jin Official? Para ko anak mo yung dalawa, tsaka yung bata. Ronald, gan po sa'yo bro, from Doom Vlog 3. Joke lang po boss, Ronald. Joke lang po boss, Ronald, ha ha ha. Ice, digit kalimbang sa'yo from Ronald Relox. Parang Manoy, happy lang, from Jin Official. Ice Mix TV Vlog, galing mo kumanta. Yun, magaling kumanta talaga yan, magaling kumanta yan. Sumasali yan sa mga amateur. Si Ice Mix. Jessica or Bigi-Bigi in Jin Official. Sakit mo naman ang likod ko. Jin Moi from Ronald Rolex. Yun, patay kayo dyan. May mga na dito nananaman. Patay tayo dyan. May chup-chup-chup na yan. Babalikan ka niya ni Ice Mix.
Ice Mix TV Vlog, Ronald Relax. Salamat Ice Mix. Good morning bro Tanying, katatapos lang po ng service from Lulu Makaraog. Dami ka ng utang. Pastor, dami ka na pong utang. Mega love shoutout po kay Pastor Makaraog, ang aming pastor sa aming church, si Lulu Makaraog. Nandiyan ka pa Ronald Rolex, tsaka Jane. Pakidikitan nga to. Pakidikitan tong ano, ibababa ko. Si Lolo Makaraog. Di pa siya marunong magbaba kasi. Ibababa ko lang ha, kaibigan. Pakipanood ha, maiksi lang yung video kukunin ko ha, maiksi lang. Magbakas lang po ha, para mabalikan ha. Yan, ibababa po ni Anthony Max. Yan. Pakidikit naman ha. Yan, dalawa kasi ang clear history, yung like at history. Dalawa yung ano, yung watch history at saka search history. Like po ba from Jane Official? Anong like yung sinasabi mo, Jane? Yan, pabakas po dyan kay Lolo Makaraog po yan. Ice, maurag mang kanta, dating dikit na. History lang po ako, nagdi-delete. Dalawa yun, Jane, dalawa. Yung isa, watch history, tapos yung isa, search history. Pindutin mo yung dalawa yun, magkasunod. 1, 2. Pindutin mo yung dalawa na yun. Tapos pagkapindot mo, makikita mo sa baba. May dalawa doon. Pindutin mo pa rin yung kulay blue. Baka hindi mo pinipindot yung kulay blue, hindi pa rin makiklear yun. Sa akin, lahat yan, delete ko. Yun pala host, hahaha from... Ano yun? Watch history at saka search history yun, dalawa. Magkasunod lang naman yun, magkasunod lang yun. Anthony, ikaw yan host. Oo, ako yan. Ito yan, oh. Binaba ko lang yung ano ni Pastora kasi hindi pa siya marunong magbaba para madikitan nyo. Dikitan ko na ha, from Ronald. Sige, kaibigan, salamat kaibigan Ronald Relox. Mahirong Pinoy TV, dan na po, from Katapisan. Palablab po, from Mamaging. Yan, kay Mamaging tayo, kay Mamaging. Yan ako nga Mamaging. Dikit na tumamaging eh. Oh. Wala ka na masasabi. Talagang dinikit ko na lahat. Ay, ito pala, may isa pa oh. Mamaging, may isa pa pala oh. Like na rin Mamaging oh, like. Kaka-graduate lang nito. Mag-alis ka na Mamaging. Alam ko, kakaunti pa yung ano mo. Kakaunti pa yung watts sa or mo. Ito hindi pa ito nakadate kay Mamaging sigurado. O, sabi na eh.
Walo kasi laman ito, walo. Walong banana, tapos ito 6. Ito 6. Panoorin ko lang maging. Ikaw to, di ba? Sa baby Ace new haircut. O, tatlo. Salamat po sa sharing from Gene Official. Walang naman. Para makatulong tayo lahat, pare-pareho. Para lang umangat tayo lahat. Para hindi ka malagasan ng marami lagi, James. Yan ang... Mag-share tayo ng ating mga naranasan. Ganun lang yun. Jessica Arlo Lumakareg, Dan, full pack. Jessica Arlo nag-drop ng bahay. Kala ko puro watch history lang. Maraming ano kasi yung akala-akala. Marami ang, may kanta nga niyan, di ba? Marami ang namamatay sa maling akala. Maliit na butas lumalaki, konting gusot dumadami. Higit kalimbang na host kay Makaraagos. Salamat. Babalikan ka niyan. Mabagal lang siya magsukli. Kaya huwag mainip. Ngayon, hindi ka na malagasan, Jane, ng malaki. From Ronald Relox. 4, 3 na lang, 5, haha. O, biro mo. Hindi na malaki yan. 4, 3, 5, bale, 12 pa yan, 12. Ronald Relox. Joke lang. Kasi sabi niyo, tama na sinabi niyo, hindi ka na daw nalagasan ng ng malaki. 4, 3 na lang, 5. O, di 12 pa rin lahat yun. Joke lang yan, tama yan. Kunti na lang lagas yan. Ganyan na lang, mga 3. Patapatuloy si kaibigan Roland Relox. Wow, from Ate Genesis Ernais. Ano naman si Ate Genesis? Bakit kaya? Ba't ngayon na pa si Ate Genesis? Sumuko na isa, ulobat na. Church tayo, church. Madali na mag-church yan. Yun. Jessica Or, Ronald Relax, Engine Official. Yun, bigi-bigi na lang sila. Bigi-bigi, wala na madikitan. Mega love shoutout Jane from Ronald Relax. Yun, magbabatian na lang sila. Batian. Dito na ako kay Wilson Turlaw. Mega love shoutout po sa $14 million in my house. Salamat sa 54 thumbs up. Salamat sa palipad po ni Ate Wills na $10. Salamat na marami. Jane, add kita sa FB from Ronald Relax. Galing ng support from Ate Guinness. Yun, salamat. Magbatian na lang tayo, host, from Ronald Relax. Oo, kantahan sana, kantahan tayo. May compose akong kanta kasi na maganda. Mega love shoutout Ate Grace. Salamat. Hintay tayo ng bisita. Ayan si Grace, yun. Dikita mo si Ate Grace. Pababa nga Ate Grace. Elos natin po
LS na rin po ako. Sige po Ate Genesis, sige punta kita, matatapos na rin ako. Mamaging done na po. Pakisukli na lang po. Pagkatapos po natin, lipat po tayo kay Ate Genesis Ernais, mga kaibigan. Pumaba po ng bahay Ate Genesis para madikitan. Para pagkatapos ko, lipat kami sa'yo. Anong gusto niyong kanta, mga kaibigan? Hello, Miguel Love, shoutout Ronald Relox. Hi, Grace. Hello, Kuya Dong. Babati, Grace. Yan, nagbaba ng bahay sa ating Genesis Ernais. Pabakas naman. Ay, palablab naman, mga kaibigan. Yan, Ronald. Mamaya, LS na rin yata si Manay Dum Vlogs. Silipin naman natin. Pakisilip naman sa ano, yung mga listahan ko nung nakikipagdikitan pa lang ako. Dami oh. Ginilid sa Lasar, Apining, Tarag yung Putpot, Bilir Kanya, Balik Tanaw, Dil Asunsyon, Lugi Hunter TV, dami ko. Mga linilista ko po kasi noon eh, para hindi ko makalimutan. Ano oras na ba? Well, baka po mga one ate Wills. Dong vlogger ka na ngayon from Ronald Relox. O deliver sa'yo, Genesis from Ronald Relox. Manoy singing, ma-MS ngayon bro. Di ko makits Manoy, ano ba yun? Genesis Ernais, dan dikit from Ronald Relox, katamisang vlog. Bigi-bigi. EP. Genesis Ernais, dan full pack daw po yun. Okay, matutulog na ako kasi almost 11 p.m. Sige po Ate Will, walang problema. Salamat po ulit sa binigay niyong palipad sa akin. Salamat po. Napakalaking tulong po sa akin nun. 498.69 pag
piso money dito sa Pinas. Kaya salamat po sa $10 na pinalipad niyo sa akin. God bless po Ate Wills. Salamat po ulit. Ang Jollibee na naman po yun. Okay, matutulog na kasi ako sa akin. Nauna na ako sa inyong lahat. Bukas ko na lang suklian ng inyong mga bahaya. Ingat tayong lahat. God bless us all. From Ate Daily Spiritual Inspiration Vlog. Salamat po. Reply na lang ako sa premiere mo, Kuya Dong, ha? Busy sa labada, kaya di ako makapunta. Oo nga, reply din ako. Reply na rin lang ako. Naka-live ako. Salamat Dong. Kayo na pa ako dikit sa iyo from Ronald Relox. Good night po, Ma'am Daily from Jane Official. Dansa na kapit from Jane Official. Okay po Grace, walang ano man po from Manay Dong Vlogs. You're welcome. So, pwede ko na ma-delete yung history. Opo, i-delete nyo na po lahat. Yung watch history po at saka yung search history. Pindutin nyo po yun. Yung sinabi ko po. Para ma-delete na agad lahat. Kasi makikita po dun yung pinanood nyo ngayon. Makikita ng ating folder. Mabakas lang at balikan ko po kayo from Genesis or Nice. Good night, Ma'am Jane. Thank you. Night chain from Ronald Relox. Natulog na rin daw si Jean Official. Okay, thank you sa lahat ng tumulong. See you later. Signing off. Dito sa live mo kaibigan. Sige, salamat po Ate Daily. Salamat Ate Wills. Dili, pwede. Madami yan, 1K. Dili, pwede madami yan, 1K. From Roland Relox. Uy, ako pala yan. Nakasabit ho, salamat for mamagin. Kanina pa dyan, mama. Kanina pa daw yan, mamaging. Malaglag po yan, nasa taas. Kanina pa yan, nakasabit yan. Nandito ko sa premiere ni ni Ami Jimenez. Buti nagpapapap. Tignan nyo kahit ninja. Ninja lang to pero nagpapapap si Ate Ami Jimenez. Kaya masasabi kong legit ang aking ninja. Katamisan, bigi-bigi. May bumili kasi sa paninda ko. Sige, unahin mo na yung trabaho mo. Unahin mo na yung paninda mo dyan. Huwag mong alalahanin si Tunying. Magandang umaga manay from Demon Charge Slideshows. Dana po host, Tunying, si Mamaging from Katamisan. Salamat Katamisan, salamat.
Genie Pichel, bigi-bigi, stock daw. Stock na rin, stock na daw tayo. Sabi ni Genie Pichel, pinapatigil na yata ako ni Genie Pichel. Fox Rebel, Boskra. Hello everyone from Outsderman, Fox Rebel, Bosman, Boskra, Self-Taught, Survivalist on YouTube from Fox Rebel, Boskra. Mega love shout out my friend Fox Rebel. Thank you for coming to my live stream, my friend. Please don't miss to like my live stream, my friend, Boskra. Salamat, Toast to Jing. Kakain pa ako. God bless you po always. Sige, sige, kain ka muna, kain ka muna. Sige, sige, sige. Thumbs up po niyo, sir, from Fox River Boskra. Sir, maraming salamat po ulit. Pakain lang po kami isda sa pispana namin. Maraming salamat po sa lahat from Genie Official. Sige, salamat, salamat. Ma'am Rainy, salamat po. Sino yung Ma'am Rainy na yan? Sige, sige, walang problema, Jean. Salamat, salamat, salamat. Salamat po sa lahat ng tinigit sa akin at balayan ko po kayo, legit. Puto. Lalabs po sa inyo lahat from Jean Official. Sige, sige. Salamat.
Kami ganap siya to sa $12 million may house. 11, 55 thumbs up. Salamat po, 55 thumbs up. Meron na po tayong 60. Malapit na rin po pala ako mag-end. Ano na pala ito? 11 minutes, last 11 minutes pala. Fox River Bushcraft, Dan Bell All from Amaging. Santits Vlogs, thumbs up from Santits. Salamat Santits. Nakaabot ka pa, last 11 minutes na lang ako. Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, hindi kayo lagi. Sinubukan ko, kayo'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Basta't ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Araw at gabi, ikaw ang dahilan. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay nababalisa? Pasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag kayo'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi kayo lagi. Sinubukan ko. Paano pwedeng gataan to? Pwedeng gataan? Masyadong marami. Di ko kayo makakayanan, pagkat kayo ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, kayo ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa inyo, pagkat kayong lahat, kayo ang dahilan. Last 7 minutes. Mega love shoutout sa $9 million may house ni Tanying. Paano ko kaya masasabi sa inyo na kayo ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa inyo. Asahan nyo ito lagi, ay di na maglalaho, pagkat kayo ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, kayo ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa inyo, pagkat kayong lahat, kayo ang dahilan. Tama!
Thumbs up sir from Papa P Vlogger. Mention lang po para mabalikan from Mama Gim. Ate Ruwina Tiranya, clap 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 emoticon. Salamat. Mega love shoutout Ate Regina Villarmina TV channel. Kayo ang laman ng puso ko tisipan sa araw at gabi. Kayo ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa inyo, pagkat kayong lahat, kayo ang dahilan, kayo ang laman ng puso ko tisipan sa araw at gabi. Kayo ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa inyo, pagkat kayong lahat, kayo ang mahal. Yun, mega love shoutout. Florencio po ito from Papa P Vlogger. Mega love shoutout to niya from Ate Regina. Hello dong from Regina Villarmino channel. Mega love shoutout all viewers from Ate Regina Villarmino. Mama Ging, clap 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 emoticon. Yes po Ma'am Regina at Ma'am Wen from Doom Vlogs. Mani Doom Vlogs, ang grab ng bahay. Premier po yata to. Dan Jessica Or. Tambay lang friend from Duna Vlogs. Dan Juicy last 7 minutes, 7 minutes. Touch by touch. You're my love still forever. Please support everyone from Ate Duna Vlogs. Tambay lang friend. Papa P Vlogger, nandarap ng bahay from Manay Florencio Macanyo. Turn me loose from your hand, let me fly to distant lands, over green fields, racing mountain, flowers and forest fountain, home along the lanes of the skyway, for these dark and lonely rooms project a shadow casting glooms. In my eyes are mirrors, the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide, and the shadows turn from purple into gray, for just the skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day
that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon fly toward the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of new mowed hay, to live and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, be faded from this chain train. And up and out, she skates toward the sun. We're just a skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day to can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon fly towards the dreams you left so very far behind. Last 4 minutes. Ang laki na ng bahay mo, Donna. Good PM, Kuya, and Ate Wifey, and to all her happy blessed Sunday to all. Mega love shout out to all, Donna. OTW sa'yo from Donna. Thank you so much, Kuya, sa pagpasok sa premiere ko. No problem yan. Galing naman kumanta ni Kuya. Kuya kong pogi from Emma Channel. Salamat, Ate Emma Channel. Last 3 minutes and 30 seconds. Can't you see, come along? Can't you give this ball a chance? A little love is all I ask. A little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, don't tell me that is blind. A little love is all I ask, and that is all. Oh, love, I've been searching so long. I've been searching high and low. A little love is all I ask. A little sadness when you go. Maybe you'll need a friend. Only please don't let's pretend. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. As a strange bird, the pretty girls who's sailing by ocean deep, and so afraid to show my feeling. I have sailed a million sea lengths, solitary roams ocean deep. Hashtag Duna Vlogs, digit kalimbang sayo from Ronald Relox. Yun, nag-drop ng bahay si Ronald Relox. Last 2 minutes na po. I came to you and never asked too much, wondering what you would say.
Hoping you understand it's not the role I usually play. Don't speak too much of what we've going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright holding you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. Feels alright. Tamsak Manoy, parang kaibigan. Yun, 1 minute na lang po, 1 minute. One minute lang po, ako pa yung magpapaalam ng mga kaibigan. Salamat po sa pagtampar nyo kay Tunying. Annalie, bigay mag-love shoutouts you from Ronald Rolex. Hashtag dong vlog yan, kaibigan. Salamat, host. From Ronald Rolex. Walang ano mga kaibigan, Ronald. Manoy, live ka ba, Manoy? Salamat po sa nakatambay na 12 million. Ako po yung magpapaalam na mga kaibigan. Salamat po sa susunod po ulit. So, ulitin. Salamat po sa mga pumunta. Lalo na kay, kay kaibigan Ronald Relox. Salamat sa pagtambay mo ng 3 oras, kaibigan. Napaka supportive mo, kaibigan. Basta ituloy-tuloy mo lang yung pagdikit mo. Ganun lang, kalimbang all. Para bumilis ang banana mo. Saglit lang yan, kaibigan. Huwag ka magalala, basta laban lang. Ate Rowena Tiranya, salamat po. Kaya kay Sir Sammy Tiranya, salamat po, Manidong Vlogs. Salamat sa inyong lahat. Hindi ko na po isa-isahin dahil medyo mahaba na. Ate Emma Channel TV, salamat po. Ate Jessica Or, salamat po. Ate Grace Lorente, Ate Regina Villarmino TV Channel, salamat po. Papa Vlogger, hashtag Floresio Mungkawe. Salamat po. Mamaging, salamat Mamaging. Salamat po sa pagpunta. Santits Vlog, salamat Santits. Max Rever, Boss Crop, salamat. Gin Official from Gapan, salamat Gin Official. Ate Grace Lorente, salamat po. Ate Miralisa Channel, sa lahat po ng pumunta, salamat. Demon Charge, salamat Demon Charge. Katamisan pala, salamat Katamisan. Daily Spiritual, Ate Wills, salamat sa palipad mong tindalar. Jessica Or, Genesis Rai, salamat po Ate Genesis. Salamat po na marami, salamat Ate Grace. Katamisan, Ronald Relox, Dung Vlog, salamat. Ate Genesis, salamat po, salamat. Yun, hindi na po isa-isahin. Salamat po sa inyong lahat. God bless us all po sa inyong lahat, mga kaibigan. Salamat po sa pagsuporta kay Tony Maxam. Sana po lagi tayong okay sa araw-araw at di po tayo mahirapan. Basta magdasal lang po tayo sa Panginoon. Lagi po natin isama ang Panginoon sa lahat ng bagay. Salamat po sa mga blessing na dumarating. Ate Grace, Lorente, salamat po. Manidong, salamat. Ingat po tayong lahat palagi sa araw-araw, lalo pag lalabas tayo. GCQ po pala kami dito sa amin, GCQ. Bumalik kami sa GCQ kasi medyo dumadami yan yung cases ng COVID na yan. Hindi natin nandiyan kung ito yan. Kaya GCQ po ulit kami. Basta ingat po lang, salamat po sa lahat at ingat po lagi and God bless us all.
Kaya pa mga trimano inang hapon from Analisigi. Salamat din Nos from Mamaging. Okay, the vlogs from Ronald. Relax. Yun, muli po mga kaibigan. Ako po yung magpapaalam na. Thank you very much po ulit. Salamat sa suporta. Salamat sa 59 thumbs up nyo mga kaibigan. Salamat kaibigan. Babay po, magpapaalam na po si Tunying. Manidong, salamat Manidong Ate Grace ha. Salamat, thank you very much. Bye bye.